Let's eat! Ito yung tira-tira, sabi namin, di ba? Isang kain pa, oh, ito. Ayan, oh, carrots, patatas, at saka may pineapple na, yung tira yan, nasa freezer. Ginamit ni Jerlyn, nilagay na dyan. Which is masarap, di ba? Tapos, ito, friends, ito, sarap nito. Yung na-discover ni Jerlyn na pansit, tapos igigisa mo lang sa ano, sa, ano to, giniling, ground beef o ground pork, kung ano gusto nyo. Tapos konting gulay, carrots o kung ano gusto nyo idagdag. Ito, cabbage, carrots, tapos ginisa lang. Ang sarap. Sabihin mo sa kanila kung ano yan, ha? Kung Ay, pinapakita ko. Ito, O pinakita ko. ito, pipino na naman tayo. Oo, sarap. Kasi may nakitang pipino si Jerlyn sa talipapa. Ayan, oh. Oh. Ang beautiful na pagka-slice ko ng pipino, guys, oh. Pag naghugas ako ng mga ganyan, ano? Sinabong ko Pipino. yan. Pipino, yung ganyan. Sinasabong ko. Kasi ayoko nung ano, yung slimy, di ba? Malagkit, parang mantika, yung gano'n. Gusto ko masabong ko para maging parang Sinabong ko yun. Squeaky clean, gano'n. Sinabong ko yan, boy. Kamatis, gano'n din ginagawa ko. Ito, oh, tingnan natin ito. Kain tayo, guys. Nag-pray na kami. Ha? Amen, mabubulong tayo. Oh. Buko. Buko ko. Yung amin binili kanina. Ito yung sinasabi ko, yung timpla. Yan. Pag kumain ako nito, kukuha ko ng isa, tapos lalagyan konting sabaw. I mean, pinaka-sauce niya. Pinaka-dressing. Ano kasi yung ano niyan? Yun ang magdadala. Nag-pray na kami, guys. Yung pinaka-sauce niya. Nag-pray na kami. Hindi pa tayo na good morning sa kanila, guys. Ay, ga. Good morning na tayo kanina sa ano, di ba? Nung nagbabike tayo. Diba yun? Iba ba yun? Oh. Good morning, world! Gutom, guys. Nag-bike kami. Ba't may isa to? Hindi, ano lang yan, tira lang yan. May isa lang isang tirang isda. So, yun na yan. Hindi, hati tayo. No. Kasi yun ang kakainin ko ka. Ito talaga, oo. Yung kanin mo, at plato mo. Ayan, yan na yan. Yung tirang ano, ano ba yun? Kanin, lamig. Kanin. Nilagay ko dyan sa ibabaw para minute nung nagsaing ako. Okay. Thank you! Thank you, Lord. Ay, gutom guys! Tagal lang bike. Ako mga 50 minutes, pero siya mas matagal pa. 1 hour mahigit siya. 1 hour and 40. Pero ako, 50 lang. Pagkatapos na mag-bike, nag-tricycle naman kami, di ba? Para bumili ng buko. Yun. Yes. Ang sarap talaga nito, oh. Sinabi mo na yung ano, yung Pakita binilang ko. pancit. Binapita ko. Nakita mo? Good. Diyan na, parami kanin ito pala, oh. Hindi ko na malayan. Marami na ako na. Sarap. Kala mo siya sana, pero pwede na rin to. No? Egg noodle. Parang chow mein. Kinakain ko rin doon ng tinapay. Leftover. Paubos na natin to. Kain natin. Kakayanin. Ano, pag sando ko ng isa nito, may kasama na sabaw yan. Juice. I mean, ano ba to? Sauce. Dressing nga. Dressing. Ang pagod si Sky. Oh.
Basta't Kasama din siya sa bike eh. basta't napaglaban-laban niyo yung alat, asim, alat, tamis. Hmm. Hindi na kami nagluto. Kasi nag-walking kami. Nag-biking. Oo, kasi gusto mo damuhan yung ano. Magbabay ka. Kung magbabay ka, magdadamo. Ha? Kailangan na ulit triman. Ubusin na natin. Tama na naman na eh. Tama na ka. Thank you. Sarap guys na pepino. Parang kung sa restaurant kumakain, no? Kain na rin kayo, guys. Kuha na yung ano man yung niluto nyo dyan. Huwag mga tira-tira. Para sabay tayong kumain. Gata, totoo lang na parami kanin ko. Hindi mo pa naman na-touch ito dito. Balik mo kaya? Balik mo. Mamaya. Oh. Ba't mo mamaya pa? Baka maubos mo. Baka na. Baka. Hindi mo balik ngayon. Gumawa ka mamaya. Hindi pa masyadong cold siguro siya. Hindi pa masyadong cold. Isa kang binuksan ko muna. Nakakababa pala ng blood pressure ito. Sila mababa ang blood pressure ko. Hindi sabi mag-ingat daw sa mga umiinom ng blood pressure medicine. Baka daw lalong bumaba. So far sa amin okay naman. Hindi naman bumaba ng sobra. Wala atay? Meron na. Ayan. Sa'yo. Ano? Gusto mo ito? Yan. Buto, oo. Lahat siya may buto. Yan. May nagtanong pala guys. Excuse me. How do I manage daw my diabetes? Kasi ang asawa niya diabetic at siya pre-diabetic. Nakita niyo naman kami kung kumain, di ba malakas? Pero like what we said, makain na kami ng marami pero parang once a day lang. Tapos brunch na yun, wala na kami breakfast. Brunch and lunch isa na. Tapos, breakfast and lunch, kaya brunch na lang. Tapos sa gabi, light dinner na lang. Unless lumabas kami, yun sa pauwi pagod, nakapapakain kami. Otherwise, kahit na nga lumalabas tayo na. Kahit kami light na lang sa gabi. Lalo pa ako. Lalo pa siya. Ngayon, paano ko minamanage? Number one, kailangan mo magpa-consulta sa doktor, di ba? Para malaman mo kung anong baseline ng blood sugar mo. Lalo pa na-mention mo ng blood sugar, taas, baba, Ibig sabihin yun, brittle.
Ang blood sugar, taas, baba. Mahirap yun ka-regulate. Kailangan with the guidance of a doctor. Lalo pa kung nakagamot kayo or insulin kasi baka kailangan i-adjust. So, number 1, pag meron na kayong gamot, mapa-pill man yung tableta or insulin, kailangan i-take the way it's prescribed. Hindi ba yung, okay, blood sugar for the last few days, hindi ako muna iinom ngayon. Hindi pwedeng ganun. Kailangan maintain. Hinahanap namin na maintenance. Kaya nga maintenance, kaya nga maganda. Dahil kasi iniinom mo. Ngayon, pag ini-stop mo yan, tataas yan. Or yung pagkain mo, hindi regulated. Kumbaga, ngayon, ang dami mo kinain, tapos bukas, ayaw mo kumain, wala kang gana. Hindi pwede. Diabetic ka, kailangan kumain ka. Mga ganun. At saka, ako, ilang taon na akong diabetic, kaya alam kung anong okay lang sa akin na dapat kasi, generally speaking, yung ganito, mga pansit, pasta, kanin, tinapay, hindi yan pwede sa diabetic or kamain ka man konti lang. So, titignan mo kung ano ang response ng katawan mo. Kasi, if you are more on the low side or lagi kang low, hindi rin maganda yun. Ikamamatay ng tao pag masyadong mababa ang blood sugar. The same din kung masyadong mataas. Avoid ka siyempre yung mga concentrated na sweets, candy, tsokolate, soda, soft drinks, kahit beer. Mga juice. Pero may mga juice naman na no sugar added or low sugar or no sugar. Kailangan piliin mo. Kain ka maraming prutas, gulay. Fiber. Biga suluhin mo muna. Suluhin mo muna. Good news nga pala si Sky, mga ganitong isa kalaki, tapos yung dalawa mas maliit dito, nakain niya 3 piraso. Yung una kasi yung iba ayaw na. Ngayon kinain niya na. Yung wala pang timpla ha. Yung bagong slice pa lang. Wala pang timpla. Sarap guys. Malutong. Ayan. Ayan. No? Sarap ang tulog niya. So, kailangan, pag diabetic ka, excuse me, monitor talaga lagi. Lalo pa yung ganyang bulita lang blood sugar, taas, baba. Kailangan lagi i-check. At malalaman mo na, for example, pagising mo sa umaga o nagigising ka sa madaling araw na talagang latang-lata ka kasi pala ang blood sugar mo napakababa. Kailangan bago mo ka matulog, mag-snack ka, Skyflakes, konting milk, ganun. Sa hospital, yun naman ang binibigay eh. Gatas, yung 2% milk or 1% or low fat or non-fat, yung ganun. Tapos crackers, tawag nila crackers. Ganun sa atin, biscuit soda. Or ano ba yun yung mga crackers or yung hindi matatamis na mga biscuit, mga Skyflakes, hindi yung kondensada na Skyflakes, yung Skyflakes na regular.
Ako yun lang ang meron. Skyflex. Paborito yung Skyflex. Inuulam niya sa, sinasama niya sa kung anong man dinner niya. So, ganun guys. Lagi niyo check yung blood sugar. Like sa umaga, lagi kang mababa. Lagi kang hilo. So, kagigising mo pa lang, hindi masama na pakiramdam mo kasi napakababa. Ibig sabihin, magdamag yun yung blood sugar mo, bumababa, bumabagsak. Kasi siguro maaga kang nagdi-dinner para healthy, na maaga kang matunawan. That's good, pero kailangan meron kang bedtime snack. Na light, very light. Kung irregular. Irregular. Pero kung okay ka like ako, Kung okay, hindi mo kailangan. like ako, wala problema. Kahit maaga kaming kumakain, pagkagising ko wala. At saka, Nag-bite pa nga kami, wala namang... Yes, mahal ang doktor, pero... 20. Pero hindi ka naman lagi pupunta sa doktor pag healthy ka. So kung may problema, punta ka. Para hindi lalala. Hindi ka mag-self-medicate. Never na mag-share ka ng gamot sa ibang tao. Like, inumin ko rin to. I think diabetic din ako. Diabetic asawa ko. Inumin ko rin to gamot. Hindi. Wag. Maraming chine-check bago ka bisitahan ng gamot. Mga gamot sa diabetes nakakasira ng kidney. Hindi mo alam, meron ka palang problema sa kidney. Hindi lalong nasira. Pag uminom ka ng gamot na hindi para sa'yo. Tubig. Kailangan prescribe. Karamihan ng sakit, nakakatulong ang tubig. Except, meron kang sakit sa puso. O may sakit ka sa kidney. Kung minsan, limitado ang tubig na pwede mong inumin. At hindi ko pwede sabihin sa'yo kung limitado ka o hindi dahil hindi ako doktor. Ako'y isang nurse. Kaya, magkonsulta sa doktor. Ito na ngayon. Ay! Tapos, teka, kinuha ko. Teka muna. Kukuha muna ako. Yung ganyang pipino, masarap. Pa-healthy. Sarap. Dalawang pipino ulit ito. Patatas. Carrots. Naman, no? May... Ang dahil pa, oh. I know, but hindi na. Ayaw ko na kasi dahil kung nakain ito. Konti lang nalagay mo, tay. Marami. Naubos na natin. Ang supot yun eh. Ubusin mo na yan, ha? Hindi mo maubusin ga. Ha? May pangat yan ga. Wala na laman. Ayaw pa ako, ayaw ko na. Bagay, sarsa lang, masarap na. Pwede ko na. Ayan yan. Excuse. Pasensya na kayo guys, talaga nagutom ako. Hindi kasi kami nag-breakfast. Tapos na-exercise na kami. Tsaka kasi pagkatapos ko mag-bike, nag-tricycle pa ako. Pumasada pa ako. Sa kanya ang pasahero, babae. Abo ah? Kala ko, ayos na ayos to, maganda ang tip nito. Kala iutang. Yung bata ako guys.
Wala kami sasakyan. So, nag-ano lang kami, tricycle. So, amin wala namang jeep eh. Hanggang ngayon yata walang jeep, no? Tricycle lang lahat, no? Maliit lang kasi ang Bukas City. Isang ikot mo lang, simbahan. Isang ikot mo lang, tindahan. Napakaliit. Puro lang tricycle at saka ngayon, puno na ng ano, traffic na rin. Puno na rin mga kotse. So anyway, nung bata ako, lalo pa pagsisimba, o kaya na magpumunta ng school, yung nagpulbo-pulbo ka ng Johnson, nagsuklay-suklay ka, nag-curlers ka pa, uso dati curlers, tapos sasakay ka ng tricycle, pahanginin lahat. Nasa isip ko lagi. Nasa isip ko nung bata ako. Di pagka Gusto ko magkaroon ng kotse balang araw, sabi ko. Ha? Di pagka yung nagsisimba na kayo, dumarating ang oras na may stress ka. Dahil kasi pag naisip mo, nasasakay ng tricycle. Hindi na nga, stress kaya lang. Hindi na stress. Kasi sa reality, wala ka namang... No choice. Wala kang choice at saka you don't know anything different. You don't, you know. Kaya ka-stress. Kaya lang yun lagi sa isip ko, pagka, di ba maingay ang tricycle, tapos ang hangin, tapos kung may ulan, ang ulan lahat sa'yo kasi yung hangin papuntang ganon. Ang joke mo, nagulo na. Tapos parang pagdating mo doon sa pupuntahan mo, parang ang lagkit-lagkit mo na dahil, you know, hanginan, hangin yung init, o kung anumang panahon. Di ba, Lagi ko, ha? di ba hanging amihan naman eh. So, lagi ko dati naisip, ako, sarap siguro kung may kotse, no? Yung galing sa bahay. Bago kang ligo, ang presko-presko mo, tapos sasakay ka sa aircon ng kotse, tapos dadating ka sa pupunta mo, presko ka pa rin. Yun ang mga dream ko ng bata ko, mababaw lang. Natupad naman. Ay, oo, salamat sa Diyos. Ay, thank you, Lord. Ano? Tapos nakilala mo pa yung lalaking hinahanap mo. Di ba? Dating ano ko, magkaroon ako ng asawa. Alam mo, yung dream ko talaga, anak na lalaki siya. Binigay sa akin. Twice pa. Sa asawa, ano dream mo? Lalaki. I'm just kidding. Hindi na, ano dream mo? Ang dream ko, na hindi pangit. Tuloy mo. Tapos mabango at saka malinis. At saka, hindi nananakit. At saka mabait sa aking pamilya. Yun ang aking ano, wish. Umabot yung ngiti ko hanggang dito sa tenga. Oh. Yun ang wish ko. Nakuha ko ng salamat sa Diyos. Amen. Sigurado ka? Oo. Are you sure? Yeah. Ayoko ng lalaking mabaho. O yung pag ganun na ganun ka, oh, magnobyo pa lang kayo, tapos na ganun ka, nakuryente ka sa gaspang? Ayoko ng ganun. Tsaka yun lang inaano ko dati, yung pasikreto akong titingin ng tenga. Kung malinis. Yung ano, for example, crush mo. Ay, ang gwapo niya. Pero pasimple akong titingin sa tenga at sa kuko. Kung malinis. Mahaba na yata, ah. Hindi nga. Hindi, tingnan ko. Ay, ibig mo naman, tabi ka, tapos mabaho. Ito guys, oh. Tap. May mangga ko kanina nakita na parang Indian mango ang laki. Green na green. Sabi ko, ano yan Indian mango? Sabi niya, ay hindi. Sabi ko, apple mango. Ay hindi. Ano daw sabi niya? Pahutan. Pikoy or something? Biko. Piko? Aha, piko? Manggang piko. Sabi ko, maasim. Oo, sabi niya maasim. Ay, huwag mo lang.
tsura nga niya maasim, green na green. Lagi akong inaalok ng sa fruit stand. Sa binibilhan namin. Dati doon kami bumibili sa sa may kalsada lang, di ba na kita nyo minsan? Tapat ng school. Tapat ng school. May lalaki doon na nagtitinda. Tapos minsan, wala siya, pero nandun yung mga tinda niya. May takip lang. Mga kami maga, nadaan naman kayo ng hapon, wala pa rin siya. The next day, wala pa rin. Parang nag-worry ako, sabi ko, ay Diyos ko, tulungan mo naman siya, baka nagkasakit siya or something. Yung pala, may, na next time na, dumaan kami sa kanila. Sabi ko, nasaan ka? Hindi. Nag-worry ako sa'yo. Hindi. Nagpunta tayo minsan, bumili tayo ng Indian mango minsan. Yung nandun yung nanay. Hindi. Kako, nasaan yung anak nyo? Andyan, oh. Akala ko naman sa tapat lang. Akala ko sa bahay nila or something. Nung pala, doon sa Talipapa. Malapit lang kasi. Ayun, Kaya dyan, nga, oh. yung kwento ko nga nung sabi niya namatayan sila. Oo. Kaya wala sila na ilang araw. Hindi naman immediate relative. Pero nakiramay sila. Tapos nung minsan naman, bumili na kami na time. Tapos minsan naman, wala na talaga siya. Wala na yung paninda niya. Sabi namin, ay baka binawal na kasi magpapasok ka na. Ay sabi ko, ay doon na lang tayo bumili sa Talipapa yung pinunta namin kanina. Pagdating namin nun, nandun pala siya. Busin na lang natin to. Lang titira pa yan. Yeah. Andun pala siya. Yung pala tinuturo ng nanay niya, nandun siya. Yun pala Talipapa. Nandun pala sa Talipapa. Na binibilhan din namin minsan. Sa kanila pala yun. Yun palang main nilang tindahan. Tapos nakita namin siya. Sabi ko, ay. Sabi niya, oo. Sabi niya sa amin ito. Sabi ko, ay. Kaya pala wala kang doon sa kabila. Sabi niya, babalik din daw siya. Ay, sinabi siyang pet siya. Yung yata yung pag-open niya ng school. Yung mga nakikilala mo, no? Parang, nag-uuri ka po, ano ba yung nangyari? Gaya dati, nagtatrabaho pa ako. May time na nagtrabaho ako eh. So kung sino man na pamilya sa San Bernardino Community Hospital, nag-per-diem ako dati doon eh. Pag pumula ako doon, side street lang ako. Kasi malapit dati. Hindi pa kami sa Lake Esther na nakatira. Sarap ng salsa? Sarap. Ay, pati yung manok, fresh. Di ba? Kasi minsan pag, sa SM natin binili yan. Hindi, saka yung timpla talaga masarap. Tawa. Every time na dadaan ako sa street na yun, yung cross, kasi syempre kung pumapasok ka, di ba? Almost always, you leave your house about the same time. So by the time na makarating ako sa street na yun, sa corner na yun, mayroong tao laging tumatawid. Ako lagi yun. Nakikita ko kasi yung per-diem ko yung mga once a week, 2 to 3 times a month. Ganon. So lagi yun pagka nakikita ko siya, basta either ako green light siya, nandun siya sa corner, nag-aantay na makatawid, or ako red, tapos tatawid na siya. Basta lagi ko siya nakikita. Yung mamang yun. Natataon. Natataon lagi. Medyo bata pa. Habang nakalong, hindi ko nag-opisina. Lagi yun, ilang taon ako nagtrabaho doon. Alam mo, minsan. Hindi ko nakita, sabi ko, ay, bakasyon. Yung mama. Sabi ko, nagbakasyon. Kasi hindi ko siya nakita. But that was that, never ko na siya ulit nakita. Either nagbago schedule niya, or may pagbabago sa buhay niya, kaya wala na siya doon sa corner na yun na lagi ko siya nakikita. Pero you can't help but think kung minsan, ay hopefully okay naman yung mamang yun, kahit na hindi mo siya kakilala. Parang kung nag-iisip ako na, sana okay siya, walang nangyari sa kanya. Di ba yung mga kwento minsan na, ay kaya pala hindi ko siya nakita kasi may nangyari. Sana naman hindi ganun. Kaya yan.
Thank you, Lord. Amen. Kasi siya naubos, ito naubos. Ito, pwede mo isaka sa tinapay. Sabi mo. Ha? Ayan, 3 piraso na lang. Sarsa lang, ulam niya. Ganyan yung tinapay. No. Mm-hmm. Alam mo namimiss ko yung tinapay? Bolillo. Yeah. Bolillo. Yeah. Damat na Spanish. lang din yun. Yung Spanish bread. Mexican bread, I mean. Masarap dyan. Please, No. ga. Hmm. Yung baso muna. Hindi maano ga? Hindi maalis yung ano? Yung takip? Hindi. Yung laman niya hindi maano makuha. Hindi mas... Teka. Busog ako. Basta-isa na kayo dahil ko nakain, ha? Ako, yun ang hindi Excuse. ako nagdagdag ng kanin. Tulog si Sky. Kanina, si Sky hyper. Siguro na nagbabike, hindi naman siya makagalaw, hindi naman siya makatakbo. Doon na siya sa basket. Pagdating dito, boom, boom, boom! Takbo! Yung energy niya, nirelease niya. Happy siya na nakalabas. Tapos, linis ko siya. Ganun lang gawin. Ito na. Dito mo ganun. Ayun nga. Pagkatapos, kaya naman siya tumakbo. Bumunta siya doon, umihi siya. Sa toilet niya. Pagkatapos naman, sunod na ng sunod. Yung kumbaga lumabas yung energy niya na ano, uminahon na siya, tapos sunod na siya ng sunod. Kung saan ka pupunta, parang anino. Parang ka may anino. Minsan, konti pong matapakan, eh. Ay no, kasi ang liit-liit niya. Ay, nako, talagang susubo lang ako ng 2 subo, tapos bibigyan ako na kay Jerlyn. Talagang Baka busog na busog ako. Baka ang dami mong kinain. Ay, nasan pala yung kanin na sabi mo medyo marami. Naubos ko nga. Kasi si Honey medyo may pagkamaldits yun. Ito naman si Sky, kulit. Pero ganun talaga daw yata yung ano nila personality na playful. Pero ano sila, intelligent. Parang Madali siya ano? matuto. Yorkie, ganun din. Yung Yorkie nga, si Sky nga. Madali sila matuto. Madali siyang turuan. Pero makulit. At saka, ang ano nila, attention span, ganito lang kaikli. Madali siyang, tinuturuan mo, ang daling matuto. Tapos pag ayaw niya na, wala na. Aalis na siya. Wala siya pakialam. Okay ang ano, di ba? Ha? Tama-tama yung ano niya. Lambot. Aha. Sarap. Thank you, Lord. Sa pagkain. Ito pa? No, busog na ako nga. Sorry. Oh, ako takpan natin. Thank you. Ikaw, gakuha ka ba? Isa lang ang binuksan ko muna. That's good. Guys, babay na tayo guys. Nga pala, kahapon di kami natuloy sa SNR. Ito, nag-aaya siya, pero kasi... Ako? Hindi, sabi mo gusto mo pumunta. No. Sinabi ko lang dahil gusto mo kasi, gusto mo pupunta tayo ng SNR. Oh, kasi walang darating. Ano na? Tapos biglang napayeye ka pa. Ano sabi mo? Yeah, parang napagano ka eh, di ba? Oh, di ka mo may gusto, There. di ba? Gusto niya rin pumunta doon. Sa Dao. Dao, yung ano. SNR sa Dao. Mabalakat. Balakat. Kasi nandun ang Wilcon. Malapit lang. Sa SNR. Oh, ngayon, Ano yung Wilcon? Parang Home Depot, parang Lowe's. Lowe's. Kaya, yun, gusto niya. Hindi ba mga lalaki gusto sa Home Depot? May tindahan. Kahit tingin-tingin lang ako yung mga tools. Talagang yung pagdating sa sa yung mga tools section, na-enjoy ako. Tingin ako. Ganun ako sa pangkusina. Hindi, talagang ganun naman eh.
Pag sa pangkusina, kahit natingin-tingin lang ako, na-enjoy ko na. Hindi, tapos ikot din ako sa mga, anong tawag dito? Hardware, yun. Ang wala lang sa Wilcon, garden. May garden supplies, pero walang garden, walang mga tanim. Mm-hmm. Meron mga hindi totoong tanim yung artificial. Hindi ka guys, sa Home Depot, di ba may may garden? Sila, ang Wilcon wala. Yung mga section na yun talagang, browse lang ako. Browse around. Para lang makita ko, pagka just in case may kailangan ako, makita ko, alam ko na. Ganon. Plumbing, yan. Excuse. Yung electrical, lahat yan sinasadya ko. Masarap na kung cold. Kung cold. Masarap sana kung cold. Siyempre. Makaikot lang. Okay guys, tapusin na natin to. Ha? Tapusin na natin. Ayaw pa nila eh. Sige na guys. Napagod ako sa bike. Ilang beses ako nag-i-stop. Pero that's good, Good Alam mo, exercise. nakita ko kanina ko lang na-notice. May doon sa may yung walang bahay doon, na dadaanan natin. May solar na Parang nakita ko yung solar. Ilan Or lang? bago lang. Ilan lang, di ba? Hindi naman masyado marami. Mga siguro... Pero doon sa corner na yun. 4, May solar, mga 6 panels street lang. light. Hindi. Street light! Saan? Doon sa dati natin ngayon ko lang na-notice yun. Baka ewan ko lang nandun na yun. Dati natin iniikutan doon? Security guard. Tapos security guard niya. Tapos kakanan tayo. Meron doon. Tapos Bago liliko, may doon, may mga solar. mo? Oo. Tapos pagka mag-left guard, tapos mag-left ka, 'di ba wala nang dead end yan doon. May mga solar lights din. So which sa poste? Tubo lang na ganun, tapos nilagay nila. No, I mean sa street. Oo. Ano yun? Sa community. Kaya. Yun ang sinasabi. Akala ko residential. Yeah. I Ibig see. kong sabihin kahit sa gabi doon, maliwanag. Oo. Lahat siya, maliwanag yan. May mga solar sila. Ganda. Meron nga, kuryente, iba yan, nakita mo? Yung iba di kuryente. Security guard, di ba, inoon nila sa Yung iba di kuryente, pero yung doon sa wala ng tao, pag dusk, yung mga solar. dusk, di ba, inoon nila. At saka, yung sa nagbabike kami guys, walang doon mga sasakyan kasi nga wala na mga halos walang bahay na doon eh. Pero may mga guard. Kaya hindi nakakatakot na nandun ka sa walang tao, hindi. Dahil may post ng guard. Kaya doon naglalakad ng mga yung mga taga rito. Mga taga rito doon yan Kasi malaking iikutan yun. Oo. Laki no. Doon sila nag-jogging, biking. Walking. Walking. Yun nilalakad Walk namin. yung dogs nila. Yes. Ganun. Ay, tapos doon, guard, mag-left ka doon. Dead end, di ba? Sa dead end. Oy. Sa dulong-dulo sa dead end, napakalaki ng malunggay. Yeah? Tapos, pagka, guard, doon, dead end doon. Malunggay, ang laki-laki. Tapos dito, merong maliit. Hindi ko na po na yun. Ako pa sa tingin sa malunggay. Ganda. Dito Kaya lang, mas malapit pa rin itong yung sa atin. malapit sa bahay ni Jane. Oo. Yung natin, yung nabili natin dito. Inangkin na namin yung dyan. Yung puno. May puno doon na walang bahay. Na malapit sa amin. Kami, 2 bahay, malunggay. Walang isang block. Wala. Dahil kasi 3 bahay lang eh. Open talaga yun. Walang katabi. Kasi minsan may mga malunggay din, pero nasa tinanim ng... Hindi man tinanim, kung hindi may bahay. May bahay. Siyempre, nakakahiyang, consideration. Yung, for example, empty lot. May bahay dito, tapos may dito. May tanim. May tanim sa katabi ng nila, ng... Bakod. Parang consider mo na yun na nasa kanila. Pero ito, nasa gitna. Pero actually, kung may tao ka makita, manghingi ka. Minsan, nanghingi lang kami. Bibigyan ka.
Sabi namin, sa inyo ba to? Bibigyan ka. Pwede manghingi. Oo, kuha lang kayo. Tapos yun doon naman sa harap ni Ray. Ni Ray? Pati bunga, sabi, kumuha kayo. Si Ray naman, oo, kumuha lang kayo dyan. Tapos, mataas na masyado. Tapos, ang minsan, pinutol ng... nakita ko may nagpuputol. Ewan ko sino. Mataas na naman ngayon. Ngayon, dahil sa ulan, ay ano na, healthy, tapos mataas na naman. Kasi pag masyado mataas na hindi natin trim, yung dito sa baba, hindi na siya yung dahon niya hindi na healthy looking. Yung mga green na mga talagang maalalaki yung dahon dun siya sa taas. Kaya maganda rin yung tinitrim. Parang ngayon akong Napagod? Hindi, para palang kaya pala pag binubuksan ko yung pantry, para palang yung saba, parang gumagano, no? Parang happy. Saba ulit pala tayo, no? Kaya nga, dahil kasi pinag-uusapan natin yung... Masarap. Pinag-uusapan natin itong pandan malunggay. So, saan tayo kukuha? Dito? Sa web security guard o dito? Kung like for example, kanina kukuha sana ako, sabi ko magluluto kayo lang. Sabi ko, by the time matapos kami, ganito gagawin, ganito ganyan gagawin, naglaba pa ako. Ay, hindi na ako makapagluto. Pero kung, for example, magluluto ka tapos nandun ka, ay doon ka nakukuha. At saka yun na iluluto kasi kasi nandun ka na eh. Magsasaba ka na. Oo. Pero naman, kung, for example, hindi ka lumabas o nandito ka sa bahay, ito ang pinakamalapit, yung katabi ng bahay ni Jenny. Teka, tanungin muna natin sila. Baka nagsasaba na sila sa saba at saka malunggay. Pero ako hindi. Ay, sarap pa ikaw eh. Sarap. Kasi nga, ginuluto nga namin yung kahit walang malunggay eh. Kasi nga, mahal doon ng malunggay. Sa inyo? Sa kanila. Sa atin dito, hindi. Hindi, saan? Sa Amerika. Sa California. Sa Amerika. Dati nung bata kami, saan ka pumunta? Sa Umarica. Kasi ang Uma means bukid. Kung sa bukid ka lang galing, Uma. Saan ka, taga Uma. Hindi taga bundok, taga bukid. Uma? Uma? Kaya pag sinabi, taga saan ka, taga Umarica. Instead na Amerika. Parang sa Magallanes Village. Yun, din pala sa gilid lang. Gilid lang pala ng Magallanes. Sa labas. Sige na guys, bye-bye na guys. Thank you sa pagsubaybay ng aming mga kwento. So kahapon, hindi kami napunta ng SNR. Just to let you know. Baka magantay kayo ng SNR, wala. Bakit hindi tayo pumunta? Natulog ako. Tulog ba? Hindi, Ano ba nangyari kahapon? Nagnap din ako kahapon na. Natulog ka. Anyways, baka ngayon punta kami. Tingnan natin kasi mainit na naman guys. Hindi naman masyado. Mahangin eh. May hangin. Hangin kasi may Aircon? Aircon. Hindi, sa labas kanina. Nakamotor tayo. Aga pa yun. Pero hindi na katulad noong mga, let's say, mga March, April, May. Oh my gosh. Grabe talaga yun guys. Pagkapaligo, labas mo pa lang ng habang ka ng tuwalya. shower. Pinapawisan ka na, literal na pinapawisan ka. O sige guys, at baka mapunta kami ngayon ng SNR. We'll see. We'll see. Pag walang tinamad. Kasi napagod ako dun sa I know. Dahil kasi ilang araw tayo hindi na ganyan. Kasi hindi kami makabike dahil umuulan sa umaga. Tapos wala mang bagyo, yung habagat. Umaambon. So ngayon na naman kami nakapag-bike. Tapos yung mga damo, magdadamo kailangan dahil kasi oh my gosh, parang nakita mo, no? Pag nadaanan na engineer, sabihin na engineer at ni Wen, ay, pinaganda namin yung landscape nila, hindi naman nila maintain. Dahil ang bilis tumubo. Tsaka hindi, gawa nga ng ulan, talagang talagang tubo ka agad sila. Okay, bye-bye. We love you. We love you. We love you all. Sa inyong lahat. Lahat nakasubaybay. Lahat kayo. We love you. Thank you. Salamat. Next video. Bye-bye. Baba mo yung isang kamay mo na to. Baba mo na yung isang kamay mo. Bye-bye.
Thank you. Thank you, Lord. Amen. Sabi yata ako. Oo ah. Grabe yung bite mo.